Alright guys, magandang hapon habang nagpapahinga tayo dito guys sa may EDSA Monument. So malapit na ang EDSA anniversary. So marami kami dito guys nagpapahinga. Maano kasi dito mapuno. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga EDSA Monument, yung mga rebolto. Maraming rebolto dito guys. Hindi ko alam kung sino-sino 'yun eh. Hindi ko malapitan kasi mataas guys. So ipapakita ko na lang sa inyo kung saan yung mga monument dito, yung EDSA Monument. Alright guys. Alright guys, nandito tayo ngayon sa monument ng EDSA Revolution. So dito lagi ginaganap ang anniversary ng EDSA. So dito tayo sa monument nila. Ayan, dito tayo guys. So, ayan, oh. Dito yan sa may White Plains Street, EDSA, corner EDSA. Doon. Oh, doon sa may Ortigas yun. Oh. Doon, Ortigas. Oh. Ano? Ayan. Ito. Ayan, malapit na naman guys ang ano. Ayan o. Malapit na naman ang anniversary kaya may mga nakalagay dyan. Oh. Ayan. Gosep Fish Rice Manila. Ayan o. Ayan, dito tayo guys. So, ayan. Alright. Ayos. Pagka anniversary ng EDSA guys, napunta rin tayo rito. Kaya malapit na naman eh, di ba? Mag-February na naman. Ano ba? Oh, no. Oh, no. Kaya tayo guys napunta rito kasi nagpapahinga tayo dito guys oh. Dito pahingaan dito guys oh. Ano? Mga nagpapahinga, mga nang amor. Ayan, may mga merenda rito guys. So dito mga pahingaan namin oh. Dito lang yan sa tabi ng Aguinaldo guys. Yan oh, EDSA Revolution. Dami namin nagpapahinga dito guys. Alright guys, dito na lang, pinakita ko lang sa inyo yung malapit na ang EDSA Revolution guys. Kaya dito tayo nagtatambay. Masarap dito guys. Ayan, mga puno. Ayan oh. Alright, bye bye.